Good morning everyone. So ngayon 5:30, maaga tayo nagising kasi pupunta tayong mag-hiking dun sa Cabulalaan. Maaga pa guys, nagigising lang natin. So welcome sa ating adventure to Cabulalaan Mountain guys. See you guys. So ayan guys, nandito na tayo sa Cabulalaan. So a long journey guys. Nakakapagod. Umakyat. My gosh. Ayan guys, kasama ko din siyang vlogger, si JP Wow. So ayan guys, paakyat na tayo sa pangalawang bundok. Ganito yung daanan guys. See? Pero enjoy naman guys. Kahit na medyo nakakapagod na umakyat, pero sulit naman. So eto guys yung susunod na aakyatin natin na parts ng bundok. Ang ganda diba? Aakyat na naman tayo. Ang hirap. Akyatin natin yan guys. Kaya natin yan. Guys, walang sawang mga bato-bato. Yan. Pero maganda dito guys, sulit naman kapag nakakyat tayo dun sa mismong taas. Sa pangalawang bundok na tayo guys, kung saan dito pakikita natin lahat yung mga maraming puno ng duhat. Ayan guys, ang ganda-ganda dito. Nasa pangalawang palapag na tayo ng bundok. Grabe. Guys, ang ganda dito. Ayan. Nakikita na natin sa baba. Ganda guys. Lakad na ulit tayo. So andito tayo ngayon sa pangalawang bundok. So patag na siya guys dito sa taas. Ganda niyo yung sun. So sunrise na siya. Guys, pakyat na ulit tayo sa pangatlong bundok yata to, third na stage ng bundok. So hindi na siya gaano matarik dito guys. Yan. Hindi na masyadong mataas yung aakyatin natin, mga kunti-kunti na lang. Malapit na tayo sa taas. Ang hirap. Pero kakayanin natin makarating dun sa tuktok guys. Kasi ang ganda ng tanawin dito sa taas. Kapagod guys. Dapat magdala kayo ng maraming mineral water kapag pakyat tayo dito guys kasi mainit tapos madadahydrate ka pa. Hello Miss Jessica Soho. Sana i-feature nyo naman tong bundok namin dito sa Sinait. Sobrang ganda po. Hindi kayo mapapahiya na i-video or kunan yung mga scene dito kasi talagang napakaganda guys. So Miss Jessica Soho, please visit our place. So ayan guys. Nag-aakyat po sila ng mga pwedeng inumin dito na ititinda doon sa taas. So kung wala kayong mga water pala dito, pwede kayong bumili doon sa taas. Meron silang paninda, mga chichirya, tinapay, ganyan. So ang bait-bait ni Kuya kasi. Yan guys. Malapit na tayo sa taas. Ang ganda-ganda dito guys.
Yeah! Malakas pa tayo. Mas malakas pa tayo sa kalabaw guys. Na nakita nyo. Ayan. Malapit na tayo doon sa tuktok. So happy. Yeah! Kahit na umulan kagabi guys. Tapos alam nyo yun, yung madulas yung daan. Kahit na pagod ka na sa pag-akyat. Kasi parang napapawi yung pagod mo kasi ayun, nakikita mo yung kapaligiran na green. Tapos parang workout na rin to kasi matagal na rin tayo hindi naka-exercise. So sa salon lang tayo lagi. So nag-day off tayo. Pinayagan naman tayo ni Bossing. Ang ganda ng bato guys. Ayan. Ganda ng bato. So dito yung pagod natin sa pagpunta dito. Kasi yung tanawin talaga yung nakaka-attract dito. Napakaganda. Tapos malinis yung hangin. Tapos maririnig mo yung mga huni ng ibon. Sapat na yun para parang lalakas ka sa pag-akyat dito. Ang daming ferns dito guys, ang gaganda sa daanan no. Ayan. Free na manguha ng mga ferns guys. Kita tayong halaman guys, ang ganda oh. Ayan. Meron siyang ayan. Hindi ko alam kung ano yung buhay, ano yung bulaklak na yan. So guys, dyan tayo pupunta sa cell site sa tuktok. So, abang-abang lang. Malapit na tayo guys. Isa sa taas, marami silang mga talagang mga hayop o kambing, kalabaw. Ganyan. So, okay lang. Alagahay kayo mga roda na. Lager yun. Katanong pa yung batak ito. Mga paninda silang mga skin, ganyan. Oak. Na pwede nyo inumin dito sa bundok. Meron silang straight plate, mga piat, chicheria, ganyan. Yung mga nagtitinda guys ng dalawang skin. Kasi uhaw tayo. So, ang cute ng mga bata dito na nagtitinda. Hello baby! Hinihintay lang natin yung supli natin guys. May mga tanim dito mga pinya guys. Ayan. Wild na pinya yung mga yan. Pero meron pa rin mga bunga yung duhat dito guys. Ayan. So may bunga yung duhat dito. Ayan. Ayan guys, may duhat. Pamawi din to sa gutom. May duhat guys, kumuha tayo. Sarap. Yung tamis talagang fresh pick na duhat guys. Ang sarap-sarap. So satabay mo pa ng iting. Talagang friendly nature to. Habang naglalakad kami, makakain ka pa rin pala dito ng mga duhat, mga ganyan, mga puno na namumunga dito. So may mga paninda silang mga sigarilyo dito guys. Yan si kuya. Yan guys, talagang nature friendly talaga oh. Daming camping dito. Yan. Oh, diba? Daming camping na nag-aabang. So hello kambing. Ayan. Yung kambing guys. I'm so happy. Ayan na guys, yung cell site. Yan. So hindi ka ba happy kapag nakita mo na yung destination mo? Kahit sa sobrang pagod guys, sa inakyat mong bundok, dahil tanaw mo pa ang dagat dito sa bundok. Napakaganda guys, nasulit talaga yung pagpunta dito. Okay.
So guys, umakyat tayo dito sa cell site para mas lalo nating makita yung view. Yan guys. Ang ganda-ganda guys dito. So amazing place nga talaga. Wow. So, andito na tayo guys ngayon sa cell site. Ayan buo. Nakikita nyo hanggang sa taas. Umakyat po tayo. We made that guys. Nakaakyat na tayo dito sa torre, dito sa cell site. So talagang fulfill ko po yung feelings na umakyat dito kasi sobrang saya at saka nakakawawala po ng stress. At saka yung view guys, talagang napakaganda. Oh, say hi baby. Hi. Hi baby. Yan po yung mga kasama namin dito. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, so click the subscribe button below and the notification bell para ma-notify po kayo sa aking mga susunod na vlogs. So love you guys. Thank you very much for watching.